What up? Welcome to our new video. This is gonna be just a quick video. By the way, today is Tuesday and bisperas ng New Year. Well, marami kayong handa ngayon. Busy yung mga tao. Quick video lang. Review sa ating new mic. Bumili akong new mic. Yes. Kasi if you noticed before, yung una nating video, medyo mali yung panning ng audio natin. Left lang yung panning niya. Left panning lang siya. So if you're using yung headphones na sound surround, left side lang ang maririnig nyo na audio. So I did some research. Akala ko sira ang ating adapter or yung mic. So nag-research ako, napag-alamanan ko na yung mic pala na ginagamit ko is mono lang. So dapat pala TRS. So nag-check ako sa ng mga budget meal na mic, and I found this one, Comica SVM01. I'm not sure kung tama yung model na sinabi ko, pero Comica siya. Ilalagay ko na lang sa description yung link, so that you can check it out. So yes, so ito ngayon yung gamit nating mic today. So hopefully maganda ang sound quality niya, and hindi na siya sound surround na siya, hindi na siya isang side lang, hindi lang left. Sana pati right, both sides. Yeah. Nako, sarap, walang traffic. Sana ganito araw-araw. Wala akong gamit na pang windscreen ngayon kasi nawala yung balahibong pusa na nakakabit sa dati kong mic. So ang gamit kong pang windscreen dito, or parang windshield, yung niya, yung stock niya, yung kasama sa box. So tignan natin kung okay na, pero bibili pa rin ako nung balahibong pusa ulit para ma-minimize yung wind noise. Shit, basa. Traffic kaya ang Cubao. May wind noise kaya siya if pag sa, I think pag naman, pag mga under 60 naman, parang okay lang naman yata yung wind noise hindi ganun kahalata Hindi ko pa rin bumili na pala tayo ng ng bar ends, kaso di ko pa nakakabit.
Wala pa tayong time. Busy much. Busy pa, busy. Uy, nabate, na traffic pa din. Pero feeling ko dito lang yan sa papasok ng underpass. Same. Dami pa rin sigurong uuwi ng probinsya ngayon, hahabol para sa New Year. At yun na nga, maambo na. Ako naman, napaka-timing mo talaga. Pupunta tayo ng Cainta ngayon. Kukunin natin yung sasakyan. Hiniram natin na sasakyan para pumunta tayo sa bahay ng aking ate. At doon tayo mag-celebrate ng New Year. Alright, sana huwag ka munang umulan. Papunta pala ako ng Cainta ngayon, kaya sana huwag akong abutin ng ulan at baka kakalaba lang ng backpack ko at matatalsikan na naman ng putik. Tail tidy pa more. Wala akong may stop overrun para itago yung GoPro. Bawal kasi tumabasa eh. Bawal mabasa yung adapter. Grabing ulan ngayon, no? Ay, yung panahon. Grabe yung panahon ngayon, no? Tag-araw sa umaga, tag-ulan sa gabi. So far, ano sa tingin nyo? So yun, so far, ano sa tingin nyo? Sabog ba siya? Ano kayang result na ito? Excited na rin tuloy ako i-check.